Ang abaling ay isa sa pinakasikat na exotic food ng Ilocano. Ito ay paboritong kainin ng mga Ilocano, Itawis at Ibanag sa ating lugar. Bukod sa lasang isa pa nga, ang abaling ay sinasabi na ito rin ay mayaman sa protina. Ang abaling ay larva ng salagubang. Kalimitang niluluto ito sa pamamagitan ng pagprito or crispy fried. Kapag umuulan, ang mga abaling na ito ay sumasalakay sa mga taniman para itong uod na mangilaw-ngilaw. Sumusuot sa lupa para kainin ang mga ugat ng mga pananim. Ang pagkuha ng abaling ay binubungkal ang lupa gamit ang gabyon or piko. Ang mga abaling na ito ay nagtatago sa ilalim ng lupa. Mama nagsura. Benteng baso dia. Nilalagay nga pala nila dito sa mga timba at binababad sa tubig. Bawat baso ng abaling ay naghahalaga sa 55 pesos. Pagkakaalam ko rin sa ibang lugar ay sobrang mahal ito. Ay, hangit pa madamang. Bainto ng tibe. Madalas din itong pinapakyaw ng mga dayuhan. Nakakadiri man itong tignan, napakasarap naman. Ikaw, nakatikim ka na ba ng abaling? Anong tawag ito sa lugar nyo? Alam nyo ba na masarap itong ulamin? At hindi lang yon, masarap din itong pangpulutan. Dito sa Isabela, maraming nag-uulam nito. Bukod sa sarap, matatakam ka talaga. Yang 55 pesos mo, makakabili ka na ng masarap na maulam. Ito budwa ka na lang to. Ito lang, simbuga. Salamat sa pakikinig at panonood.